Hindi ko lang yung bike ko. 10, 12, 14, Sa 16, Arkansas, 18, maraming trail na maganda. 24. Sa Hot Springs, so sila Jocelyn, nag-shopping sila. Ako, nag-trail ako mag-isa. Yan, yan. Oh. Kaso nga pag renta ng bike, wala kang choice eh. Ano lang yung available. Ang narenta ko yung hardtail. Kasi yun lang yung available eh. Hindi ko ma-pwersa kasi baka masira eh. Bakit ba ako muna? Bango. So, pwede na huli yun. Pero ito, Ito yung tilutong Pinoy. Siyempre, Dad. Filipino street food here in Louisville, Kentucky. tayo na yan. Ayun, sa alin. Tayo na ito. Ito po tayo. Rain or shine, guys. Shine. Rain or shine. Parang Maynila na ito. Para tayo nasa Pilipinas, ha? Pinas na. Manila, Manila. 5, 6, 7, walo dahil. Wow. Patapalak kami, tatay ko lang. Naraman dati, walo? Ilang kayo kuya alam kuya? 6. Tapos na bawal natin halo-halo doon. Eh, bali na na. Rain or shine, oh. Tapos ilan yung mga babae kayo na may trulo? 2, 4, 6, 8. Ito nang dito pa. Yan. Please like, comment, and subscribe. Praise Lord, Hagibis po. Na-equal di alam ko daw alam dito. 6 lang 6. Okay. Hindi ba dito? Madeta ta puro limit niya, lin amin deta. But, Napakabango. bango pag ano. Para ka nasa Pilipinas, no? Pati ba? Makakaubos ka ng ilang buti rito. Laro. Ayan, taghalo-halo, di ba? Dito, no? Na-claim ko na po yung 5 order ko. Dan yun, no? Tayo. Okay. Ang takot di ba? Bye, sir. We're gonna go check the halo-halo. Ayan. Muna dalawa din na ganito. Pasok tayo sa loob. Tayo, wala. Mga kabagis, mga kabro. Late na tayo dumating. Late na at least. May order na, may nag-order na dyan eh. Halo-halo na lang sa baba. Nasa sa halo-halo sa loob? Oo. Dito pa tayo sa loob. Pero hindi namin expected yung 285. Tapos dalawa. Ito po. Ito po tayo sa loob. Sama nang. Ay! Kamusta din? Okay lang. Balita ko, nag-resume ka na. Ano yun, Deng? Buo? Buo. Bakit hindi ka makakuha ng Hindi gagawa ko sa mga susunod na linggo. Kasi, Deng, pag malaki, ang isang pamilya hindi nila makuha. Oh, hindi. Pagkuan lang yun, pag okasyon, pag may kasal lang. Oo, pero yung family, maliit lang. Oh, mga 4 pound lang. Oo. Mga 4 pound lang. Ito pa tayo sa loob. Ito po, please like and subscribe. Please Lord Hagibis po. Ito mga daing nila. Yan, mga daing po. Galing Pilipinas. Oh. Ito po. Banggit. Yo, may pusit. Oh. Ito.
Ayan po. Bye-bye. God bless po. Salamat sa panonood. Thank you for watching. See you in the next vlog. Bye. Yap. Didangkal. Para mas maganda. Ayan.